So mga kababayan, yung uh, matinding balita dito ngayon 47 PNP officers face criminal administrative uh, raps Sabi uh, ko sa inyo, daming bulok Mga kababayan sa rank ng Philippine National Police Buti na lang po, yung ating Pangulong bongbong Marcos Ay uh, talagang porsigido Nalinisin po yung hanay ng uh, ating kapulisan through the Department of, of Interior and Local Government. Uh, patunay na yung ating Pangulong Bongbong Marcos ay siya lang sa kalam. Imatagal na po ito yung mga na-involve sa droga. Kaya eh, sasabihin ng mga dilawang uh, DDS po na digong lang yung sakalam. What? <laughs> Baligtad po ang katotohanan. Ah, uh, pagkatapos dadaldal naman po itong si Senator Bato, sabi niya. Sarap pagsasakalin ng mga polis na yan. Dilaro sa fumes over involvement sa mga illegal activities, lalo na sa droga, dito sa ating bansa. What? <laughs> Diyan lang kasi kayo magaling. Manang-mana ito sa boss niya eh. Kay Digong, sige lang ang daldal. -dal. -dal ah, uh, magmumura, dadaldal, magmumura. Doon lang umiikot yung buhay nila. Wala man aktual na ginagawa. Kasi kung ginawa na ninyo yung paglilinis noong panahon ninyo, six years, hindi sana ito ganito. Ah, uh, itong mga high-ranking officials ng uh, kapulisan, matagal na ito na ginagawa nila. Sigurado yon. Yon na yung kultura nila eh. Ah, buti na lang yung umupo na presidente. Ay yung ating pangulong BBM is strong. <laughs> But before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, kompletong uh, kwento nito. Like and share mo na nito yung ating video click sa subscribe din po ng ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga uh, totoong balita hindi marites at uh, hindi black propaganda what <laughs> wag na rin ninyo po mga ni skip yung uh, ating mga mga commercial ads para sa pagbangon ng uh, ekonomiya ng ating bansa <laughs> Ito yung balita po, at least 47 Philippine National Police Officials and personnel, most of whom were assigned to the Drug Enforcement Group, D.A.G., were found criminally and administratively liable in the alleged cover-up of the confiscated 990 kilos of shabu in 2022. Imagine that, mga kababayan. Matindi. 6.7 billion ito po. Yung uh, halaga ng uh, shabu. Nasanay na sila kasi. And uh, the previous administration failed miserably sa kanilang tinatawag na war on drugs. Lahat man lang po kuwento. Yung mga pinangalanan noon ni President Digong na mga generals, yung isa nga naging mayor pa. <laughs> <laughs> Di ba? Yung iba, wala man. Nandyan pa rin. Y yung iba, nag-retire na lang. Nandyan pa rin sa hanay ng uh, uh, Philippine National uh, Police. O ito na ngayon. Kaya yung mga nagsasabing, digong yung sakalam, maniwala sa inyo. Si President Bongbong Marcos, hindi lang siya nagsasalita. Pero, tuloy-tuloy ang kanyang uh, kampanya. Hindi niya yon ano, hindi niya inabandon ang war on drugs at uh, ni-revise niya, finaintune. Kaya nga pati si ano, pati si dating senador Antonio Trillanes, ayon. Naging supporter na yata ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Narinig ko yung interview. Napanood ko po. Wala siyang masabi. <laughs> Kaya nga ang uh, tingin ng nag-interview, sino 'yon? Si Christian Gira yata 'yon, yung uh, uh, nag-interview. Ano na anyan yung nangyari sa oposisyon? Wala nang issue kasi yung uh, credible issue na pwedeng mai maibato yung uh, mga nasa oposisyon kasi talagang uh, performer, nagtatrabaho ng maayos yung ating uh, pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya masalita. Nagsasalita lang siya sa tamang panahon. Mga kababayan. Pero yung magyabang ng magyabang, hindi po. Hindi e siya nagyayabang. Sige lang ang trabaho niya, mga kababayan. You see? Ganon, mga dilawang DDS. E sabi rito, Brigadier General Narciso Domingo, PNP DAG Chief, was named as the highest-ranking police official involved in the alleged cover-up based on a memorandum issued by Major General Eliseo Cruz PNP dire Directorate for Investigation and Detective Management Director Domingo was relieved from his post earlier this week So sabi rito. Cruz however did not provide additional details aside from identifying Domingo and Colonel Julian or Julian Olonan PNP DEG Region 4A Chief. He said the Special Investigation Task Force, Group 990, uh, created to look into the allegations, will hold a press conference sa Monday po, bukas, to discuss the findings from its investigation into the illegal drug case involving 6.7 billion uh, pesos worth of shabu filed against now dismissed Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Imagine that. Napaka, napakarami. 900 ano, 90 kilos. Uh, more than 990 kilos mga kababayan ng Shabu, yung nakompis ka po. In our press conference, we will discuss how the investigation started that we have done so far in what we should do next. Ito yung tama na proseso, hindi yung uh, kada bes na lang mga kababayan pag uh, harap sa, sa media po, daldal -dal ng daldal -dal ng kung ano-ano mga kayabangan. Yan nung panahon po. Ganon. Ngayon naman, si Bato nagyayabang. Sarap daw sa what? Sinakal na sana ninyo noon, nung kayo pa yung PNP chief. Tagal na nito sa posisyon ng mga taong ito. So, Interior and Local Government Secretary Benjamin uh, Abalos Jr. had ordered Domingo in Olonan to go on leave pending the results of the investigation. Yun ang uh, uh, tamang aksyon po. In a press, bre uh, in a press uh, briefing, Abalos said, that based sa testimonies taken from several individuals daw, by the fact-finding board na kaniyang binuo in other pieces of evidence that included videos, there was a massive attempt to cover up uh, to cover up the arrest of Mayo. Aside from Domingo in Ulonan, other police officials implicated were Lieutenant Colonel Arnolfo Ibanez, PNPDAG Southern uh, SOU Officer in Charge, Major Michael Angelo Salmingo, a uh, Deputy Chief in Metro Manila, Captains Jonathan Susongco and Randolph pinyon Lieutenants uh, Glenn Gonzalez and uh, Asgrap Amirol, Lieutenant Colonel Harry Lorenzo, the third, uh, Master Sergeant Lorenzo Catarata, tapos uh, itong uh, si Jerry Wim Ribosora, Arnold Tibay, and a certain Patrolman Gular. Then another police official allegedly involved in the cover-up, itong si Lieutenant General Benjamin Santos has retired from the service in March 2023. O ngayon, uh, biglang nagyabang naman po si Bato dito. ah, uh, published by Manila Bulletin. Sarap pagsasakalin ng mga polis na yan de la Rosa Fumes over cops involvement and in seized drugs Ah, uh, theft what? <laughs> dyan lang kayo magaling eh buladas at uh, pagyayabang wala man nangyaring maganda doon sa war on drugs po ninyo o ngayon na uh, sasangkot kayo sa human rights violations dahil sa tukang-tukang ninyo at uh, kung hindi lang matino yung pag-iisip ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, baka sinorinder na kayo doon sa ICC. What? <laughs> Pagkatapos, itong mga vloggers ninyo, uh, walang tigil sa paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Tinatawag na weak leader ang uh, aming Pangulong Bongbong. Ni sabi ko nga, weak leader pala eh, bakit yung sinasabi ninyong strong leader na kano ka, nagtatago sa likod ng uh, aming weak leader. What? <laughs> Di ba? Sabi rito po, Senator Ronald Bato de la Rosa, Chairman of the Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee on uh, Saturday, said his blood boils over the alleged involvement of some ranking Philippine National Police uh, of officers in the alleged theft of the seized drugs weighing 999 kilos po yon hindi e man po 990 999 kaya lang yung task force na in charge sa investigation pinangalan ng 990 nawala na yung uh, 9 kilos What? na kuha na siguro na <laughs> na ibinta May 40 kilos doon, mga kababayan na gustong nakawin. Ito yung sinasabi ni Bato para maibinta. What? <laughs> Yan lang yung mga taong ito. Buti na lang. May, ano, may binur abalo sa DILG. So sabi rito, he also strongly advised PNP chief Rodolfo Azorin Jr. to speak up and clear the doubts so that this case would be laid laid to rest. Asorin was reportedly scheduled to talk on the controversial drug by bus ay drug bust sa Monday po bukas. And he is scheduled to retire soon. Sabi ko nga sa kanya bago siya mag-retire. Uh, yung mga pinaririsign niya na senior uh, uh, senior officers dapat magdesisyon niya madesisyonan yan bago siya umalis sabi po mga kababayan ni Dilarosa asked how he feels about the alleged linkage of some ranking PNP officers to the multi-billion peso drug hall Dilarosa said his blood boils. Kumukuluan niya ang dugo ko at nangigigil ako at sarap pagsasakalin ng mga polis na yan. What? <laughs> Doon lang kayo sa drama. Magaling. Ikong e uh, nilinis na ninyo noong panahon pa ninyo, nilinis yung uh, hanay ng PNP. Hindi ito ganito. Diba? Nasubrang kasi kayong daldal. -dal ni Digo <laughs> empty talks ah uh, wala mang saysay -say yung mga pinagdadaldal uh, ninyo di na anya natuto wala talaga parang total disregard what is morally right and morally wrong wala silang moralidad isi ba to noon? ikot ng ikot kasama yung kanyang ano ribulto <laughs> Diba? Nung PNP chief siya, kasama yung ribolto niya, nagpagawa ng ribolto. <laughs> ikot ng ikot. Yun pala, tatakbong senador. What? Kita niya Delega nga uh, tama yung kasabihan mga kababayan ng uh, matatanda. Ang taong masalita, kulang sa gawa. <laughs> uh, anyway, subaybayan so na lang natin kung ano yung mga... So sunod na uh, kabanata ng dramang ito. Importante nakikita natin ang uh, solidong ano kampanya ng ating uh, pamalaan, ng ating administrasyong uh, Bongbong Marcos na linisin yung hanay po ng uh, Philippine National Police. Kaya nga yung ginawa nila ah uh, pinagpa-resign, uh, pinagpasubmit ng courtesy resignation parte ng uh, cleansing Uh, sa hanay ng PNP uh, So yun man lang po mga kababayan Baka lang gusto ninyo po itong itry Firmax Firming and Lifting Cream Pinapahid po sa mga pulses And affected area Mainam po sa paninigas na mga kasok kasoan. Ito naman po Automax Radiant Serum Sa mukha naman yung application Anti-aging po siya You will look 10 years younger than your age sa mga cancer patients naman po, i-try e, lang po ninyo ito, ning sa red mix fruit drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger para masagot namin agad. Ayos, ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.